activation of your restored life. So ito po ang unang mensahe, activation of your restored life. So ikaw po ay may bago ng buhay. At ako po'y naniniwala, yan ang dahilan kung bakit ikaw ay maalab sa Diyos. At mula noon hanggang ngayon ay wala kang minimiti kundi lalong umunlad. At ako po'y naniniwala na ka ng Diyos dahil doon sa iyong mithiin. Ang Diyos po'y napakabuti at uh, gusto niya na magawa niya yung kanyang pangarap. Pero hindi niya tayo pangungunahan at hindi niya tayo pakikialaman kung hindi tayo magpapasya. God has chosen us. Yun po yung unang-una. I have chosen you, you have not chosen me. Pero meron pong katotohanan. Though God has chosen us unless we have decided to choose him. Hindi po magtatagpo yung paghirang. So I decided to choose him because he has chosen me. Kaya ako ay tuloy-tuloy. Kaya nga kayo narito because you have decided to choose him. At meron pong malaking mangyayari sa inyong buhay. Sabihin mo sa iyong katabi, wala ka bang problema? Itanong mo, wala ka bang problema? Kung wala kang problema, hindi ka yayaman. <laughs> Ipakikita ko po sa inyo ang katotohanan na ang tagumpay po ay marami kang makakasalungang mga problema. So, kapag nakamit mo po ang tagumpay, may panibagong problema kang makakaharap habang ikaw ay nabubuhay, may mga problema. At kailangang matutunan mo kung paano mo mapagtatagumpayan ang bawat problema dahil sa mga problema, nandun po ang ating pagkatuto at paglalim. So, activation of your restored life. So, tayo po ay pupunta ay sa Psalms 89. Pero bago po natin tukuyin ang mga talata, kailangan po unang-una magkaroon ka ng bagong pag-iisip. Sabihin mo sa iyong katabi, you must have a renewed mind. Yun po ay napakahalaga at tampok. Kailangang magpanibago ka ng pag-iisip. Kailangang sundin mo ang salita ng Diyos. Sa Romans 12.2, this is a renewed mind. Dahil laging tandaan mo po, our mind is designed to receive. So it is for us to qualify what we receive. Kailangan yung makakasama sa atin, huwag mong tatanggapin. Ang tatanggapin mo lang ay yung makakabuti sa iyo. Sa ngayon sa pag-aaral, ang isang tao ay nagkakakanser because of unresolved worry. Ulitin kong muli, ito'y pag-aaral ng mga dalubhasa na ang kanser ay napapapunta sa isang katawan dahil hindi nila inayos yung pag-aalala. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo, tapusin mo na ang iyong pag-aalala. May problema pero hindi mo naaalalahanin pa kung paano ito lulutasin. Amen? So ano po ang sabi sa Romans 12.2? And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God so atin pong unawaing mabuti yun pong pinakang layunin ng binagong isip that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God nais ko lamang pong uh, inyong malaman na nasa isipan mo ang iyong paglago pag-unlad at hindi paglago at hindi pag-unlad. Merong isang football team na sinabihan ng doktor na meron silang nainom na bakterya. At uh, kapag hindi naagapan na sila ay na, na lapatan ng gamot, sila ay sinabi ang magiging epekto. At bagaman sila ay matitipuno ang katawan, halos lahat ng team ng football yung miyembro ng football team, halos lahat ay nagkasakit. Naramdaman nila yung sinabi ng doktor. Tingnan mo ulit ang iyong katabi. Laging ang isipan po ang siyang magdadala ng pagpapasya sa ating katawan. Kaya kailangan iyong alagaan ng iyong isipan. At pansinin po natin, bakit natin babaguhin ang ating isipan? And be not conformed to this world. So, kailan mangyayari yung transformation? Hindi mo tutularan ang sanlibutan. Huwag kang gagaya sa mga taga-sanlibutan. Hello? Kaya yung lifestyle nila, iyong talikdan. Ano ang layunin ng pagtalikod natin sa mga uh, pamamaraan ng taga-sanlibutan? Upang ating masiyasa at kung ano ang mabuti. Kung ano ang mabuti at kung ano ang tanggap at kung ano ang sakdal na kalooban ng Diyos. So kung wala po tayong paghiwalay sa sanlibutan at mapupuna natin na ang mga taga-sanlibutan po ay abala ay sa mga bagay ng sanlibutan. Pag sinabi pong world, it is an, a kind of life that is opposed to what God has prescribed. Yun po ay uri ng buhay na hindi isinasali ang Diyos sa mga desisyon. Ay e maliwanag po ang pagunlad, sangguniin mo ang Diyos sa lahat ng iyong balak at itutumpak niya ang iyong lakad. Kaya marami po ang nasa kabiguan dahil hindi nila isinasali ang Diyos sa lahat ng kanilang pagpapasya. Kaya napakaganda po na iyong kilalaning mabuti kung paano mababago ang inyong isipan. Kaya nga, pansinin natin sa sermon sa bundok, ano ang unang aral na itinuro ng Panginoon? It's about the mind. The attitude. So, pag sinabing attitude, yun po yung strong, dominant thinking. At mismo ang Diyos ang nagsabi, ang isipan ko ay hindi katulad ng isipan ninyo. Ang pamamaraan ko ay hindi katulad ng inyong pamamaraan. Kaya napakahalaga po ang isipan niya ay katulad ng isang binhi. At ito ay magiging gamit para sa pagtatanim. At ang kanyang pamamaraan ay katulad ng isang tinapay na mabubusog ang nagugutom. Kaya napakahalaga po na ating unawain na ang kaniyang isipan ay ang kaniyang salita at ang kaniyang salita ay katulad ng ulan na mula sa langit at katulad ng niyebeng nang gagaling sa langit kaya ang sinuman na tatanggap ng kaniyang salita siya ay magiging maunlad dahil magbabago ang kaniyang isipan hindi po maliit ang limang libo pero dahil na binago ninyo ang isipan at hindi na kayo takot sa pera, pag takot kayo sa Diyos, wala kang katatakutang iba. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. So, sa 2 Corinthians 4.16, tungkol po sa pagbabago ng isipan, ano po ang sabi doon? For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. So, pansinin po natin, hindi po natin may iwasang hindi mapaso ng init ng araw, kaya tayo nagpapayong. Ano po? Pero, pansinin po natin, nanghihina ang ating, yung outward man po, yung ating katawan. Pero hindi maaapektuhan ang iyong panloob. Hello? Bakit? Kaya kailangan iyong palakasin ang iyong panloob. Baguhin mo ito araw-araw, pasiglahin mo ito araw-araw, at sino ang gagawa para maging masigla ang iyong puso at ang iyong isipan? Ikaw. Amen. So, pag malakas ka sa iyong pangluob, sa iyong uh, puso, hindi ka magkakasakit. Magtatangka ang sakit pero hindi magtatagal sa iyo. Amen. O purihin ng Panginoon. So, ang pangatlo po ay Ephesians 4.23. So, kailangan magbago ng isipan and be renewed in the spirit of your mind. Saan po magkakaroon ng pagbabago? Our mind is the one that the devil attacks. Ang ating isipan po ang pilit na linulusob ng jablo upang tayo panghinain. Kaya napakahalaga na matuto tayo na ating supilin ang mga evil suggestion ng Diablo. Sa 2 Corinthians 10.4, 2 Corinthians 10.4 For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of His strongholds. So, pansinin po natin, what is this weapons of our warfare? Weapons, plural. So ang ating mga sandata ng ating pakikipagdigma ay hindi panlupa. Yung karnal po ay makatao. But mighty through God to the pulling down of his strongholds. Kaya yeah, kung titignan po natin, ito pong ating sandata ay ang salita ng Diyos. Amen po ba? So pag ikaw ay nagpahayag ng salita ng Diyos, ano ang nangyayari? Yung mga stronghold, ano po yung nagkutang superstitious belief sa ating isipan. Kaya makikita mo na may mga gusali na walang uh, number 13 na floor. At merong isang bagong uh, pamahiin sa isang gusali, walang number 4, dahil hindi raw maganda yung number 4. So iba-iba ang maling paniniwala ng mga tao dahil kahit wala yung number 4, daraan ka pa rin sa fourth floor. Hello? Kahit wala yung number 13, daraan ka pa rin sa 13th floor. So, yun pong mga nagkuta sa ating isipan through the years, dahil we are exposed, mula pa nun tayo ay mag-aral sa elementary, marami po tayong natutunang mali na pag-uugali. Kaya kailangan yun po ay ating basagin, yun po ay ating wasakin. At ang sabi po sa verse 5, ano po ang sabi? Casting down imagination. So, nasaan po ang nakasisira sa atin? Imagination. So, pansinin mo po, nung araw, pag sinabi na, uh, na marami nagkakasakit pag summer time, chat po na ako ay sisipunin at kung hindi sisipunin, lalag natin. Every summer po yun. Bakit? Because it is written or It is drawn in my imagination. Nako, magsasummer na naman, tag-araw na naman, sisipunin ako. Nangyayari po. Kaya kailangan alisin mo yon sa iyong imahinasyon. At pansinin po natin, yung imahinasyon ay image. Larawan. At pansinin po natin, sino ang kalaban nung maling larawan sa ating isipan? So, casting down imaginations in every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thoughts to the obedience of Christ. And ayos kong ipaunawa na ikaw ang magpapasya kung paano ka magkakatrabaho. Huwag mong sasabihin mahirap ang hanap buhay, hindi po totoo yun. Marami pong hanap buhay, pero dahil po doon sa nabuo sa isipan ng maraming tao na mahirap ang buhay, alam niyo po ba sa pag-aaral, pag ikaw ay may pagkaing tatlong ulit maghapon, ikaw ay kasali doon sa mga uh, porsyento ng pitong bilyong tao na hindi matatawag na mahirap. At kapag ikaw ay nakarerenta ng uh, bahay na iyong titirhan, ikaw ay kasama sa affluent. Sapagkat hindi po lahat ay nakakarenta, kaya marami ay nandun sa banketa lang. Pero ikaw ay may sariling bahay, ikaw ay nakakauwi, at ikaw ay may tinutulugang kutson. At kung hindi man kutson, darating yung kutson. Amen? Bakit babaguhin mo yung iyong isipan na hindi ka pang habang panahon sa ka, ganong kalagayan? Amen? So, sino ang magbabago? Hindi ang Diyos dahil inilatag na ng Diyos ang kanyang magandang at mainam na ibig. Tayo ang aayon dun sa isipan ng Diyos. Kaya nga po, Baguhin mo ang iyong isipan, sabihin mo sa iyong katabi, magbago na tayo ng isip. At nais kong iyong maunawaang ang mabuti. Ano ang paraan na ang banal na Espiritu ay sasama sa iyo? So, it's only by the anointing that we shall prosper and we shall be achievers. Sa Isaiah, 61 verse 1. say 61 verse 1. The Spirit of the Lord is upon me because the Lord hath anointed me to preach. So, pansinin po natin ang pagsama ng banal na Espiritu, an anointing is a calling. So, anointing is the power of the Holy Spirit to perform our calling. So what is the calling here to preach? So the spirit of the Lord is upon me ang espiritu ng Panginoong Diyos ay nasa akin dahil. So alam po natin na sinabing dahil yun po ay may ibig na sabihin. Ano yung ano yung paninirahan ng banal na espiritu kapag ikaw ay may pagkatawag ng pangangaral. So iwan po natin sandali yan at tingnan natin sa Romans 12 at tingnan natin sa ito'y karagdagan sa aking isipan. Tingnan natin sa verse 8. Romans 12.8 Or he that exhorted on exhortation, he that give it Let him do it with simplicity. He that rule it with diligence. He that show it mercy with cheerfulness. So, which of this calling, Alin dito? Iurong natin sa seven dahil doon ang simula ng or ministry. Sa paglilingkod. So, kung ika'y naglilingkod, the Holy Spirit will go with you to give you the anointing. Hello? Ulitin kong muli. Pag ginawa mo yung pagkatawag mo, the Holy Spirit will go with you. And His anointing will work. So, what is An anointing sa so 1 John 2.20. Tingnan natin what an anointing is. But you have an anointing from the Holy One and you know all things. Pansinin po natin. If you have the anointing, mas matalino ka kaysa lahat ng iyong kamagana. Amen? So, but you have an anointing from the Holy One and you know all things. You have an anointing from the Holy One so you will know all things. Yan, lahat ng problema mo, malulutas mo. At lahat ng sakit, mapagtatagumpayan mo. Amen? At sa 27, ano ang sabi sa 27? But the anointing which you have received of Him abided in you, and you need not that any man teach you, but as the same anointing teaches you of all things. So anong ang ginagawa ng anointing? Tinuturoan tayo at ano itinuturo ng anointing sa atin? Ang lahat ng mga bagay kaya pag nagnegosyo ka, ka ng anointing ng banal na espiritu kung paano kaya man doon sa iyong negosyo. And this truth and it's no lie and even as he had taught you, you shall abide in him. So pansinin po natin, determine your calling. Balik tayo sa Romans 12.7. Dahil ito pong 5,000 club ay hindi katang isip ko, this is authored and owned by God. At may gagawin siya sa inyo. So, ikaw ba? Ano ba ang tawag mo? Ministry? Then, let us wait on our ministering or teaching. Then, let us go on teaching. So, determine and understand what your call is. Verse 8. On he, or he that exhorted, ano ba yung exhortation? Nagpapalakas ka ng loob. May pag-asa ka, kapatid. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Ika'y uunlad. Amen? Sasabihin mo, sabihin mo sa kanya, napakaganda ng pangarap ng Diyos sa iyo at ang laki ng paniniwala ng Diyos sa iyo. That is exhortation. Sabihin mo sa iyong katabi, napakalaki ng plano ng Diyos sa iyo. <laughs> Amen? Paniwalaan mo yan. So, Let him do it with simplicity. Ibig sabihin, wag mo nang paligoy pa. Sabihin mo, yayaman ka. Sabihin mo, direkta. Amen. Ngayon, ang isang naniniwala, hindi naaalamin kung paano. Sabi ng iba, paano? Basta paniwalaan mo. Dahil ang salita ng Diyos ay mangyayari kapag pinaniwalaan. Laging tandaan mo, wala tayong mabibili sa Diyos. Hindi niya kailangan ng ating salapi, hindi niya kailangan ang anumang ating ari-arihan dahil laging tandaan mo, ang lahat ang may ari ang Diyos. At tayo pinahihiram lang, amen. <laughs> you cannot buy anything from God because everything will be given to us as gift. Sino rito ang pagrinigaluhan ay nagtatanong, magkano yan? libre ang regalo at ang mga pagpapala ay walang bayad. Ang gagamitin mo lamang ay maniwala. Amen po ba? So, he that ruleth, yung pamumuno, he that showeth mercy with cheerfulness. So, yung pagiging maawain ay ministeryo. Tingnan mo ang iyong katabi, ilang tao ang kinaawaan mo. Gustong-gusto mo na bigyan sila ng bahay. Wag kang titigil. Pag ka ng Diyos ng pagbibigay ng bahay, huwag kang titigil doon. Payayamanin ka ng Diyos para matupad yung inilagay niya sa iyong puso. Ikaw ba'y laging nag internet o nagsasurf sa iba't ibang website? Bisitahin mo rin ang aming website sa www.gregorante.com Nandoon ang mga maraming preachings ni Pastor Greg na nakakapagbigay ng kalakasan, kagalingan at katagumpayan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Anayahan mo rin ang iyong mga kamag-anak at kaibigan, mga kakilala, kaupisina at kapitbahay na sila din ay makarinig ng mensahe ng katapatan at kabutihan ng ating Panginoon. It's just one click away. Click it now, www.gregrante.com sinabing all your heart, hindi ka magtitiwala sa iyong bank account. Hindi ka magtitiwala sa iyong sweldo. Hindi ka magtitiwala sa iyong intelligence. Ang tiwala mo lamang ay sa Diyos. Iyong munang isa-isang tabi ang iyong katalinuhan. Isa-isang tabi mo muna ang iyong kayamanan. At ikaw ay direktang magtiwala ay sa Panginoon. Para po sa ating mga radio program sa DWAD 1098 kHz AM band, lunes hanggang biyernes, 6.30 ng umaga hanggang 7.30 ng umaga. Alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Ito po ay simulcast live sa ating Greg Durante Ministries Facebook page. Meron din po tayong palatuntunan sa EDGE Radio, sa Signal Satellite TV, Channel 312, araw-araw, sa ganap na alas 5.30 ng umaga at alas 5.30 ng hapon. Mari niyo po kaming sundan at bisitahin ang aming website sa www.gregdurante.com. Narito po ang mga schedules ng ating television program sa Trinity Broadcasting Network Asia, lunes hanggang webes sa ganap na alas 9.30 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi, tuwing araw ng biyernes alas 10.30 ng gabi, tuwing araw ng sabado alas 11 ng gabi. At meron din po tayo sa Signal Television, GCTV Channel 185, lunes hanggang biyernes sa ganap na alas 10.30 ng umaga at alas 10.30 ng gabi mapapanood din po tayo sa Hillsong Channel via satellite lunes hanggang sabado sa ganap na alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 6 ng gabi, at alas 12 ng hating gabi. Patuloy na manood at patuloy na umunlad sa pakikinig ng salita ng Diyos. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Ang napakahalaga ay natanggap mo yung gusto ng Diyos na gawin through you. Hindi naman tayo eh. It is God who will do uh, uh, that calling through us by the anointing. So, magkakaroon ka ng kapatatagan. Ibalik natin sa Isaiah 61. Kayo po ba inabubuhayan? Kaya ikaw ay kasama sa limang libong mga tao na ang tapang at kakaiba ang buhay. So, the Spirit of the Lord God is upon me because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. Sino rin tuturuan mo? Hindi po iyong mga butangero muna, baka panghinaan ka ng loob. Ang iyo muna tuturuan ng mabuting balita ay yung mga maaamo, yung mga mahihina, yung mga lugmok, at yung aping-api at hirap na hirap. Doon mo muna dadalhin ang Mabuting balita. So, saan mo dadalhin ang mabuting balita? To the broken-hearted. Huwag dun sa dikampanilya, huwag dun sa mga matagumpay, huwag mong lalapitan sila. Lalaitin ka. Kaya maraming hindi makapagpatuloy dahil sa panlalait. Eh, paano maniniwala sa iyo ang isang taong mayaman? Uh, ikaw ay kanyang uh, uh, ikaw ay kanyang uh, uh, aakusan. Bakit may pera ka ba? Pag ganun ang tanong, iwasan mo muna yun. Pumunta ka ay doon sa maamo, dun sa wasak ang puso, dun sa mga ah, naghihirap. Yun muna ang lapitan mo. Dahil pwede mo yung pakainin ng kahit tuyo at kaunting kanin. Hello? So, ang iyong gawing ministeryo muna ay yung madali mong matagpo ang kanilang pangangailangan. Eh, ah, kung ah, hindi eh, malaki ang pera mo, di maglugaw ka. Hello? Hello? Kumuha ka ng malaking kawa at tubig ka lang ng tubig doon sa lugaw. <laughs> Marami kang mapapakain. Amen? Anong, anong kami ay may ministry sa isang uh, lugar, ay 500 lang ang uh, aming uh, puhunan, ang daming nakakakain doon sa lugaw, bantu banto ng banto lang ng tubig. Kaya napakahalaga po, saan mo ipangangaral ang mabuting balita at pa ano ka magiging matapang mangaral because of the Spirit of the Lord. So, know your calling. Amen. Gusto mong magtayo ng bahay para sa mga matatanda. Huwag mong aalisin sa puso mo yan. Because the anointing will work in your life. Paunla rin yun hanggang ang Diyos ay magdala ng tao sa iyo. May isang lingkod ng Diyos na nagmithi na magkaroon siya ng retreat center. Pero hindi niya hiningi sa Diyos at sa tuwing daraan siya doon sa rancho, 92 acres, kaibigan niya yung may-ari. Pero kailanman hindi niya sinabi yung kanyang pangarap. Kaya kailangan ikinukwento mo ang pangarap mo sa mapagkakatiwalaan tao. Hello? Ulitin kong muli, kanina mo ikukwento to the meek, to the broken-hearted. So, dahil nga, hindi niya na ikwento marahil dahil nga ayaw ng Diyos na sabihin niya doon sa kanyang kaibigan ng kanyang pangarap ay eh, donate yung 92 acres. At ang sabi niya, ako ako'y nalulungkot dahil kaibigan kitang matagal na, hindi ko nasabi sa iyo na meron din akong pangarap na retreat center. Pero wala akong magagawa, siguro hindi talaga para sa akin dahil na i-donate mo na. At hindi niya namamalayan na yun palang donation, kailangang pirmahan nung organisasyon na tatanggap. Within six months, kailangang pirmahan nila at manotaryo and then, dun yung magiging uh, katuparan nung kanyang donation. At nung siya'y tawagin, the day na siya'y tinawag, ang sabi niya, Kaibigan, hindi pinirmahan ng aking binigyan ng donasyon, sa iyo ko na ibibigay. Hello? Laging tandaan mo po, ang Diyos ay may mahiwagang pamamaraan. Hindi siya sumamaan loob, nalungkot lang siya dahil hindi niya naikwento yung palaayaw ng Diyos na siya magkwento. Ang Diyos ang laging masusunod. Amen? Kaya nga po, ating unawain. Sino ang iyong pupuntahan at kukwentuhan, kukwentuhan mo ng mabuting balita? Yan, isa isahin mo po. Ano ang sabi sa verse 2? So, ipapahayag mo sa kanila that the day, the very day, na ikinuwento mo sa kanila ang mabuting balita, that acceptable year of the Lord is start in the life of that broken-hearted man. Hello? So, to proclaim the acceptable year of the Lord in the day of vengeance of our God to comfort all that mourn. So, sa sandali na ang taong wasak ang puso ay nagkaroon ng pag-asa sa Diyos, ang Diyos na ang mag-aalis ng mga nagpapahirap sa Kanya. After that mighty vital decision to comfort all that mourn at aaliwin niya ang lahat ng nahahapis. Wala po rito hindi niya sinabi, all that mourn. Kaya kung this moment you are mournful, God is comforting you right at this very moment. At Ano ang sabi sa verse 3? "...to appoint unto them that morning Zion, to give unto them beauty for us as the oil of joy, for mourning the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that He might be glorified." So, saan natin isa sa gawa ang ating kahapisan? Sa ating prayer closet, sa ating simbahan. So, tayo ay makikipagniig lagi sa Diyos at hihilingin natin, Panginoon, ibig ko po na matulungan sila, Panginoon. Kaya, wag mo sasabing, wala po akong pera, ibig ko po silang matulungan at ikaw naglagay nitong hangaring ito. Kaya alam ko na kung ibig mong gawin ito, ay mangyayari. Amen? So, wag, pag lumalapit ka sa Diyos, huwag mong sasabihin kung ibig mo po. Inilagay na nga sa iyo yung hanga rin. Ibig yun ng Diyos. Amen? At ikaw ay makikisang ayon. Kaya nga po, itong si Croc, ang may-ari ng, ng McDonald's, siya po'y may maliit lang na cafeteria Pero naisip niya na Pagandahin yung kanyang kapiterya hanggang maging worldwide chain of store na ang McDonald's. Kaya nais kong ipaunawa sa iyo, hindi ka naririto dahil lamang ibig mo. Narito ka dahil ibig ng Diyos. Yun po ang pinakamatalas na katotohanan. Narito tayo dahil nais ng Diyos. Dahil may isinilid sa iyong pangarap ang Diyos, pero ayaw mong tayuan. Kaya, ito po. When you Receive the anointing because you know your call then that anointing will move you into that anointing will move into your home and your house your family will be mightily influenced by that anointing and that anointing in your home will keep your children aware of God and his presence yung iyong mga anak ay magkakaroon ng nang uh, pandamado sa presensya ng Diyos magtataka sila dahil ikaw dating bugnutin at ikaw laging uh, galit sa iyong mga anak nagbago. it's because of the anointing that works in your life hello and then thirdly the anointing you need is the continual presence of the almighty and that only comes through daily renewal. Kaya kailangan araw-araw ikay nakikipagliig sa Diyos. Puspusin mo ako po ng panibagong kapangyarihan. Puspusin mo po ako ng panibagong lakas. And then, God's touch give you the energy and the authority to stand against the against every foe. So, yung paghipo ng Diyos sa iyo araw-araw ay bibigyan ka ng lakas, ng sigla, at pamamahala para makapanindig ang kalaban sa mga sumisira sa iyong puwersa. Ngayon, tingnan po natin ang pitong kapahayagan na nakapaloob sa Psalms 89. Psalms 89. At dito po makikita natin sa Psalms 89, yung verse 20, 21 the anointing will strengthen you. So, I have found David my servant with my holy oil. Uh, I have anointed him. Verse 21, With whom my hand shall be established, mine arm also shall strengthen him. So, pansinin po natin, when the anointing is with you, ano ang mangyayari sa'yo? You will be strong. Amen? Kahit na isang oras lang ang tulog mo, hindi ka maaapektuhan. Huwag kang mag-iisip na kulang yata ang tulog mo. Hindi, yan lang ang kailangan mong tulog kagabi. Amen? The anointing will replace yun pong kakulangan ng oras na nakasanayan mo na akala natin pag walong oras tayong natulog, masigla tayo. Ang sobrang tulog po, nakakapagpahina pa ng katawan eh. Di po ba? Tumulog ka ng walong oras, sampung oras sa tamad kang bumangon. Pero matulog ka ng dalawang oras at napakasigla mo sa maghapon. Hindi naman laging araw-araw ay dalawang oras, pero makikita po natin, the anointing will augment the loss of sleep. Dahil pinatutulog ng Diyos ng mahimbing ang kanyang mga mahal. Kaya nga, yung dalawang oras na mahimbing ang tulog mo, ay malakas ka na. Kakapunta ka na uli sa palengke. Amen? at uh, mamimilengki ka na. Amen. <laughs> so, ang uh, pangalwa po ay verse 22. You cannot be harmed by the enemy. You cannot be harmed by the enemy. The enemy shall not exact upon him, nor the son of wickedness afflict him. Hindi ka po masisira ng mga masama ang ugali at masama ang buhay. Hindi, hindi ka po malalapatan ng kanilang kasamaan. Why? Because of the anointing with you. Amen. Sabihin mo sa iyong katabi, I have the anointing. Then sabihin mo, you have at the anointing as well. Praise the Lord. Then sa so verse 23, So the enemy will be destroyed and defeated. Ano po ang sabi ng verse 23? So, and I will beat down his foes before his face and flag them that hate him. So sino po ang gagawa para yung kaaway mo ay parusahan ang Diyos? Kaya sabi niya, huwag kayong maghiganti because vengeance belongs to me. And I will beat down his foe So through the anointing, magugulat ka. Yung mga taong nagmimithi ng iyong pagkasira, sila ang nasisira na hindi mo naman inisip na sila'y masira. So kaawaan mo sila at pakakainin kahit na ikaw ay spirit na sinisiraan. And then, sa so verse 24, the anointing establishes your authority. Yun po yung fourth revelation dito sa Psalms 89. But my faithfulness and my mercy shall be with him, and in my name shall he, his horn be exalted. Yun pong horn ay power and authority. So, so the anointing establishes your authority. So, sino ang magpapa tatag at magpapatibay ng iyong pamamahala because God is faithful, because God is merciful. Ang aking awa, ang aking katapatan ang magbibigay sa iyo para ikaw ay makapamahala at para ikaw ay makarating sa kaunlaran na dapat mong pagkalagyan. Verse 25, 5th Revelation. You will influence others I will set his hand also in the sea and his right hand in the rivers. Yun pong sea ay tinutukoy po sa Biblia, ang ibig sabihin niya ay tao. So, ilalagay ko ang kanyang kamay sa mga tao. So, this is rulership. This is influence. Hallelujah. So, makikita natin, through the anointing, you will be an influence, an influencer. You will be an influence sa mga kasama mo sa trabaho. Magugulat ka na lang dahil dati ay ikay pinagtatawanan then ngayon ay iginagalang ka na. Why? Because of the anointing. And then sa 6 Revelation verse 28 My mercy will I keep for him forevermore and my covenant shall stand fast with him. So ano po ang ibig sabihin? By the anointing, hindi ka hindi mawawala ang pag-ibig at awa at kabutihan ng Diyos sa iyo. Amen? So, lahat ng utang mo'y mababayaran mo. At lahat ng mga taong umapis sa iyo ay tutunungan mo. Why? Because of the anointing. And then, lastly, number seven sa verse 29. His seed also will I make to endure forever, and His throne as the days of heaven. So dito, ang kaniyang kausap dito si David. Pero dito makikita natin, in principle, ito po ay sa lahat din ng anak ng Diyos dahil si Jesus ang hari at tayo ay mga hari. Si Jesus ang Panginoon at tayo ay mga Panginoon. So we shall reign with Jesus. So ngayon, ating unawain, ang ating mga anak, by means of the anointing that work with us, ang ating mga anak, ay magpapatuloy sa kabutihan ng Diyos. Kaya't, kailangan ikaw ay laging nakatingin ay sa Panginoong Heso Kristo. Kadalasan tayo po'y nakatingin ay sa wala. Kaya nga, pag ka sa wala, ang dahilan kaya nawawalan tayo ng sigla at gana dahil tayo bat-bat ng problema. Kaya tayo ay nawawalan ng sigla. Pero, sa halip na tignan mo, yung kawalan ng bigas sa iyong bigasan. Sa halip na titingnan mo ang kawalan ng laman ng iyong refrigerator. Sa Hebrews 12.2, ano ang sabi? Looking unto Jesus. Kanino ka raw titingin hindi sa iyong kawalan? Titingin kay sa Panginoong Yesus Kristo, the author and finisher of our faiths, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Ano po ang ibig sabihin? Na huwag mong titingnan ang iyong sitwasyon ngayon, huwag mong titingnan ang iyong crisis ngayon. Ang tingnan mo ay yung nakatakdang gagawin sa iyo ng Diyos right after your crisis. Look at that joy. Be joyful dun sa pangyayari sa iyo. After the crisis, maganda po. Kapag nakatuon ka ay dun sa mangyayaring magandang itinakda ng Diyos, ikaw po'y magiging masigla. Ang immune system mo ay magiging ma uh, malakas at malusog at hindi ka po maaapektuhan ng anumang nagaganap sa kapaligiran. Ngayon, ang isa pa ay sa 2 Timothy 2:8. 2 Timothy 2.8 At ang sabi po doon, Remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel. Ano po ba ang layo ni ng kanyang muling pagkabuhay? Simple po. Para ang banal na espiritu ay maibigay niya sa lahat ng born again. Kaya nga, huwag mong kalilimutan na nasa iyo ang banal na espiritu dahil sa si Jesus Kristo ay nabuhay mula sa patay. Sabihin mo sa iyong katabi, nasa iyo ang banal na espiritu ayan mong siya ay trumabaho. And then thirdly, sabi ng isang Chinese proverb, if you desire an hour happiness, if you desire one hour of happiness, matulog ka sa tanghali. Tingnan mo sa, di ba pagpagod ka, ikay tutulog. Isang oras. So one hour nap, and you will be happy pag -gising mo. Medyo malalakas ang sigla mo. And then ang sabi niya, if you want happiness for a day, go to a resort. Sa ating panahon, go to a mall. Maghapong kang maligaya doon sa mall, makakalimutan mo, wala ka palang pansaing. <laughs> Dahil sa loob ng mall, so you will be happy for a day, makakalimutan mo sandali yung iyong problema. At ang sabi niyang pangatlo, if you want happiness for a month, get married. <laughs> Dahil sa unang buwan ng bagong kasal, walang problema, pulot gata. Huwag pulot po kayo, talagang gata. Pero after 30 days, trabaho na uli. Hello? Arang, sumunod ang sabi niya, if you want happiness for a year, magmana ka. Sapagkat ang mana po, masaya lang yan sa unang tanggap. Pero pag nasa iyo ng mana, wala na yung sigla. Bakit? Ay, nasa iyo na eh. So the striver is more happier than the achiever. Hello? Yung mga nagmimithi ay mas maligaya kaysa nagkamit na. Ano po kaya ang ka, kalooban ng isang Pangulo, natapos na ang pagiging Pangulo. For, sa Amerika, for four years, maximum ay re-election for another four years. For eight years, siya ay bossing ng buong Amerika after eight years. Nasanay siya for eight years ng VIP treatment after eight years hindi na niya makukuha yung treatment nung siya ay Pangulo. Kapatid, maganda po ang tagumpay. Pero, pag na, rating mo ang tagumpay, meron na namang susunod na mga puproblemahin tayo. So, bakit po ba may daga at may ipis? Nabubuhay si tayo pagminsan? Ipis! Pero huwag mong kalilimutan, maraming may hanap buhay para sa lason laban sa ipis. Kung walang ipis, walang factory ng lason sa ipis. Yung problema mo ay pagpapala sa iba. Kaya huwag mong akalaing na mong problema ka, yan ay pagpapala sa iyo. Pag matutuklasan mo, and it's only the anointing that will reveal to you. Kanina habang ako'y naliligo dahil dalawang gabi akong natulog dito sa paghanda dito sa 5,000 club. At napakaganda ng aming paliguan at uh, uh, pag nakapantalon ka, mababasa yung pantalon mo. At ang sabi ko, basa ang pantalon ko. Hindi naman ako pwedeng lumabas na hindi nakasuot ng pantalon dahil nandun yung mga manggagawa. At dahil meron silang inilalagay na plastic, ang bilis nung uh, pangunawa, ibinaba ko yung plastic at yung tuyo ang aking tinapakan kaya hindi basa ang aking pantalon. Kanino galing yung katalinuhang yon through the anointing. Kaya makikita mo yung akala mong walang kakwenta-kwentang bagay, by the anointing, makikita mo ang kahalagahan ng walang kwentang bagay. Kaya nais kong iyong mapagtanto. Thirdly, isang salita lang, do you want happiness for a lifetime? So happiness for a lifetime is by helping someone else. Tayo po ay manalangin. Panginoon namin nga masalamat po sa panibagong buhay. At kami ay magiging maligaya lamang katulad ng galak mo nung nakapako ka sa krus ang kaligtasan ng sangkatauhan. At dalangin ko na bawat isa sa amin magkaroon ng sobrang kagalakan dahil meron kang gagawin sa pamamagitan namin na pagtulong sa ibang mga kapuspalad. Pasiglahin mo po kami upang dumaloy sa amin ang iyong kamay at ang kahabagan mo ay aming maidantay sa mga kapuspalad na napakarami sa aming paligid. Sa iyo ang kalwalatiyan naman, sa pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Ang Diyos po'y napakabuti. Be a media missionary today. Support our broadcast through your donations and partnership through the following bank account details Peso Account. maaari din po kayo magpadala sa atin pong mga money remittances katulad ng Palawan Express, Cebuana Luwilier, M. Luwilier, LBC Express, at Western Union. Ipadala nyo po kay Gregorio Durante at i sa amin ng amount, code, at full name ng nagpadala sa mobile number na nakikita nyo po sa inyong screen. Meron din po tayong Smart Padala account number. I-text nyo po sa 09174405536 ang confirmation ng inyong ipinadala. At para po sa inyong mga online donations using your credit card, meron po tayong PayPal account at mari po kayong magkaloob ng one-time, monthly, or recurring amount sa pagbisita sa www.gregdurante.com slash partner.